guys! Welcome back to my channel. I know it's been a long time. Matagal-tagal na din akong hindi nakagawa ng video. For today's video is unboxing. Today, mag-a-unbox tayo. Samahan niyo akong alamin kung ano ang nilalaman ng amazing box na to. Ito siya guys. Ayan, na-excite na akong buksan. Okay. In a few moments, bubuksan natin siya. Bale, ito yung box niya. Ito, ganito siya kalaki. Siyempre, hindi ko muna sasabihin kung ano ang nilalaman ng box na to. Para may excitement. So, buksan natin siya from the top. Actually, kahapon lang siya in order. Akala ko nga, bukas pa siya dadating. Nagulat na lang ako kanina, may nag-doorbell. Ito na pala yun. Na-excite tuloy ako bigla. Ayan, kung mapapansin nyo, box siya and then another box. Ayan, sana kita. Ito siya, yung box na may another box. Ay! Ang hirap niyang tanggalin sa box, in fairness. Wait lang naman. Ayan. So, ito yung first box. Diyan ka na. At ito ang ating second box. Ayan guys. Alam nyo na ba kung ano ito? May idea na ba kayo kung ano ang nilalaman ng amazing box na to? Medyo may kabigatan. Caring. Tingnan natin kung paano natibuksan. Mukhang napaka-pulido. So tight. I don't even know. Hindi ko alam kung paano ko siya. So, buksan ko na lang siya dito. I-start ko na lang siya dito. Handle with care. Ayan. Ayan po. Dito ko na lang siya pinat. Ayan. Ano kaya ang nilalaman nito? Mukhang kailangan ko din ng tulong. Oh my goodness. Ganun lang pala kadali yun. Sus Maria. Diyos mio, Marimar. Kailangan lang pala itong i-push. And then that's it. Okay. Ihaharap ko sa inyo. Ito po siya. May idea na po ba kayo kung ano ang nilalaman ng box na to? Ayan. Kailangan iyan. So, aside from may another, it's very safe. Kung mapapansin nyo po, ang ganda ng pakakapak niya. Very safe. Napaka-protected niya. May ano din. Oh. Ayan. So, hindi na natin 'to kailangan. So, itatabi na natin 'yan. Yan. At ito na lang ang natitira. Or meron pa bang iba? No. Ito muna. Ito munang bubuksan natin. Mukhang may idea na kayo ah. Ayan. Ito
po. Ito po ang aming in-order. Kulay itim. Kulay itim siya. Ayan. Buksan nga natin. Oh my goodness. Hindi siya ganun kabigat actually. Para siyang 15.5 inches. Ayan po siya. Excited akong gamitin. Kaya, naisipan kong bumili ng ganito. Alam niyo na kung bakit. Hirap na hirap kasi ako dun sa isang laptop. Saka minsan, kapag nag-livestream ako, tablet lang yung ginagamit ko. Nahihirapan akong mag-add ng ibang browser. So, naisipan namin na bumili na lang nito para sa inyo guys. Para sa YT. My goodness. Itabi muna natin siya dyan at tingnan natin kung ano pa ang mga accessories na kasama nito. Ayan, of course, charger. Hindi mawawala. In fairness sa charger niya, yung charger niya hindi naman ganun kalaki, no? It's about, siguro mga half a kilo. Yeah. And ano siya, 0.6 millimeter thickness. So, ayan. Tatabi muna natin siya dyan. Syempre, hindi mawawala ang safety and warranty guide. Lahat na ganito, di ba? So, mamaya na natin babasahin to. Importante din malaman kung ano ang mga safety precaution ng ating bagong laptop. Ito ang Lenovo Legion 5, 15 inches. Oh, ito din yung setup guide. So, meron tayong safety and warranty guide and meron din tayong setup guide. So, maya-maya aayusin natin siya. So, tingnan pa natin kung ano ang nilalaman ng box. So far, wala na. Ayun lang. So, empty na. Empty na siya. Voila! Tada! Ayan. So, ang nilalaman ng box na ito ay ang ating Lenovo Legion 5, 15 inches. At of course, ang kanyang charger. So, ayan po. Nakita nyo na. Nakita nyo na. At mamaya-maya ay aayusin natin siya para magamit natin siya sa ating live streaming. So guys, meron akong bali 2 box. In fairness, ang ganda ng pakakapak niya. Very, very safe. So, wala naman akong nakitang damage. Wala naman akong nakita. It's very neat and clean. Wala siyang scratch or anything. So, I am satisfied. Thank you, ball.com. Thank you so much. So, mamaya babasahin natin yung kung paano isi-set up ito. And sana nagustuhan nyo ang ating short unboxing video. Diyan nagtatapos ang ating unboxing. Salamat sa pagsama sa akin sa pag-unbox ng laptop namin. Excited na akong gamitin ito. And sa mga hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang aking channel. Maraming salamat. Until next time. Bye!